nasa 11,999 ang worth niya. We have 4 freebies po. Ito po, alcohol pen. Ito po yung alcohol pen. Ball pen na may alcohol. Ball pen na may alcohol. And then, ito po headset. Actually, parehas po silang headset. Tapos maganda yung naka-box. Opo. SIM card po. Ang SIM card po namin na available is TN, Globe, TNT, and then Smart po. And then, yung headset na EA61, ito po siya. Headset na S4, ito rin po. Waterproof bag, ayun po siya. Yung pang swimming po na ginagamit natin. Yung ito. Yes. Kapag nag-outing. And then yung sweatproof gloves naman, sir. Ito po. Yung ginagamit Para sa ko pang gaming. gaming. Opo. Okay. Para Sa hindi po tumbler. mag-sweat yung opo. Kasi usually, sir, di ba nag-sweat yung dito? Pag naan na sa mag-radiation lang. Tapos yung sir, speaker po, is either dito po, yung isang speaker. Dito po mamili po tayo dito sa tatlo na to. Ito po Bluetooth speaker, itong dalawa. Tapos ito po, Bluetooth speaker with microphone po siya. Ali, anong gusto mo dito? Yung Bluetooth o yung ano? Mic? Yung microphone po na may... Bluetooth. Bluetooth na yun, di ba? Chargeable siya. Yes. Ito na lang. Hindi pala mabubuo na. Asan yung sample mo niya? Yes po. Sige. May iba kayong kulay niyan? May variety of colors sa'yo. Puro rose gold lang. Rose gold. Okay, so yun. So ito na lang, Ali. Para makapagkanta-kanta ka. Pang girl. Okay. So yun yung mga freebies ng worth 10,000 up. Ako. Okay. Alright, then patingin na po ng ating INFINIX 05G. 05. Kabisado mo ba ate ang ano nito? Ang specs. Yan, INFINIX. Sige ate. Pa-open po. 5. Wala ba kayong stocks? Yan na yan. Stocks. Last na po siya. So, swerte lang. Ang kulay niya sa right. Ano mo na name ate? Trisha po. May YouTube ka ate? Wala. Trisha. Si Ma'am Vanessa. Vanessa. May YouTube ka ma'am? Wala. Dahil may YouTube kayo dito. Ang color niya po, sir, is cosmic black. Okay. And then, i-open na po natin. Ito na open ito. Hindi ko alam yung open. Charger lang po. Charger lang makasama ng Infinix? Opo. Okay. May ano na rin, warranty card. May libreng $1? Yes. Ewan ko sir kung pwede mo palitan din siya. Tapos yung Welcome to pwede siya sa sir, raffle. Okay, so i-scan mo lang yung ano. Opo. Okay. And then may free Jellyfish. Diba? Pag kinuha na ng kanya mga ka-artista, dayak, naka-reverse. Okay na yun. Ganda. Ang kulay niya. Parang gusto mong bumili din ako. Ano siya gold at plate. So ano yung specs niya ate, paliwanag mo? Para umaba yung ating video.
Meron siyang... Punta tayo sa settings. Kahit di man na yan tignan dito mga natin. So, yung device name po niya is INFINIX Euro 5E. And then, Android 11 na po siya, yung version niya. Yung chipset Android niya- 11, Yes. pwede siyang upgradable siya. Opo, upgradable. Sa Android 12. Opo. Magmamatic naman yan. Opo, magmamatic. System niya, i-update mo. Tapos, yung chipset niya po is Helio D900. Tapos, ang front camera niya po is nasa 16M na rin po siya. Sa rear camera naman po, meron tayong 48M triple camera. And yung RAM niya is 8GB RAM. And sa ROM naman po, meron tayong 128GB ROM. Ang size po ng screen niya is 6.78. Tapos ang version, opo, mas malaki po. Tapos ang battery capacity niya po is 5,000 mAh po. Tapos yun nga, 8GB RAM plus. Ano yung ano niya? Ano yung salamin niya? Salamin. Ang screen glass niya. Ito. Wala nakalagay yun. Ano po siya? 6.78. Hindi, I mean kung anong type of glass siya. Anong name ng store mo ate? Pa? Digit AB. Digit? Numbers? Digit? Opo, Digit AB. ABC? Saan hinango yung name na yun? Lagot ka. Sino na may-ari dito? Sumbong natin yan. And Digit ABC sa ano to? IMART Bacoor. Ayan.
may smartwatch. Ano yan? Ano yan ate? Baka magkulang yung ate ha? Ito pang pang-gaming. Pink talaga sa'yo? Ano? Isang babay muna ate para kasi itong pambabay. Thank you.